Hello mga Indians! DCB TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click na rin kasi yung button para sa video na upload ko. Ang pala mga Indians, iba natin yung dito natin na Rosie Binmali. Binmali Pangasinan. Yung request niya si Malik doon, Rosie pero wala dito, pero para hindi pa sa'yo magpunta natin dito sa Rosie Binmali, i-vlog natin yung parang ano daw? Yung Rosie Rapid 150 nila. Minions, tara na. Yung Rosie Binmali, Pangasinan. And Minions, dito na siya along the highway lang, papuntang bayan ng Binmali ito. Ito naman, tapat siya ng furniture. Malapit na sa Petron, Minions. Minions, papuntang bayan ng Lingayen. Minions, yung Rosie Binmali, Pangasinan. Minions, tara na. Yan papakita ko lang yung design ng Rosie Rapid 150 tsaka yung yung price niya. Yung price niya mga yan. Shoutout pala kay Sir Abidon. Siya ang gumawa nito, yung price. Okay. At saka sa in-charge dito. Pinayagan din magluluto sa Rosie Binmali. Ayan, tara mga yan. Yung Rapid 150. Yan sa request ni si Malik doon yung Rosie Flare, wala pang stock dito, kaya ito muna ang i-vlog natin, Rosie Rapid. Pag may stock na, i-vlog natin yun. Yan, ito yung niya, yung dito sa ilalim niya, kumbaga yan, bila naman. Ito yung niya sa kabila, may butas dito. Yan, dito may butas. Siguro daluyan ng tubig siguro to. Pwedeng lagyan ng basahan o pwedeng din yung hindi na nahulog sa butas. Ayan, meron din dito yung pakan Rosie Rapid. Yan, tsaka ito naka-analog type pa. Naka-analog type, yung gasolinahan niya tsaka speedometer. Ito yung gasolinahan niya tsaka yung speedometer. Ayan, ito yung high, low, busina, starter, siguro ito yung stop and go. Ito yung ilaw. Ayan, yung design ng Rosie Rapid dito sa Rosie Binmali. Ayan, Rosie Rapid. Yung gulong niya mga inyan, nakamags na siya. Nakamags. Ang sukat ng gulong niya is 110 by 17 plus 13 yung rim niya. Naka-disc brake mga inyan, naka-disc brake sa harap mga inyan. Sa likod naman yan, ang gulong naman niya, nakamags na siya pero naka-drum brake siya. Sukat ng gulong niya mga inyans is 130 by 70, 13 ang niya, rim niya. Nakamags din mga inyans. Tapos naka-dual shock na siya. Dual shock. Mga inyans, Rosie motorcycle. Sabot lang. Yan 330. Yes. Ayan yung yung compartment kung kung malaki yung malaki yung loob niya, malalim ba. Ayan so gano'n. Ganyan lang. Ayan, bubukas sa mga yan. Kung ilap mo yan, bubukas siya. Ayan, kung ilap. Ayan so, hindi siya mabuksan. Ngayon, dito ang bukasan yung mga ito. Ikot ko na yung set open, yung mga inyans. Ayan tutunog na siya, bubukas na. Ayan mga inyans natin. Ayan, yung compartment niya mga inyans. Dito yung battery niya, yung gasolinahan niya dito, yung lagay ng gasolina, yung mga inyans. Kung ilan yung full tank capacity dito. Inyans
Cruci Rapid. Ayan yung battery. Ayan. Papasahin ko sa inyo ngayon kung magkano yung ano yan, magkano yung Rapid 150. Yung down niya is 7,000 yung down niya, 7,000. Tapos yung 36 months siya is 2,500 yung ano niya, yung tatong baon niya, 2,595. Tapos yung 24 months siya is 3,475. Yung mga yinyans, so yun lang mga yinyans, no? Salamat sa panonood. Kung si Malbgam, ano yung request mo, yung Lucy Flare, ano natin pag may ano na, pag may stock na, wala pa lang stock na yun, kaya sana nasa mabuting kalagayan mga yinyans. God bless everyone and goodbye.